Okay, kamusta mga Lodi? Pasensya na at ngayon lang muli ako nakapag-upload ng video. Kasi po buhay estudyante, mayroong mga requirements na kailangang i-meet. Tapos kasabay pa yung paglilipat namin ng gamit dahil maglilipat po kami ng bahay this week or by next week. Salamat po sa mga nag-subscribe and nag-comment sa video natin about kay Stinger. Di ko po inaasahan na aabot sa ganoong views and reactions yung napagtripan kong account. Oh, kasi nagsimula lang yun talaga sa trip. Nung di ko makuha si Dr. Genus, need ko talaga siya kasi ang hina ng damage ko sa club bosses. Alam naman natin, kaya magbigay ng malaking points yun against kay Gloribas and Keruganshu. So, pinagtiripan kong palakasin si Stinger instead kay JB kasi ang dami kong shards na nakuha kay Stinger kaysa kay JB. Then, nung tumagal, nagulat na lang ako sa damage ni Stinger sa arena kasi na-unlock ko both attack and passive ultimate niya. Very useful siya sa daily challenges like sa XP challenge. After ng AoE attacker niyo bawasan yung clones ni Dr. Genus, easy shove na lang ni Stinger yung clones na may mababang HP. Siyempre, dapat 5 star na o unlock na yung passive niya para marami siyang mapatay na clones. Tapos sa training challenge naman, para kang may dalawang amay na umaatake kay Bang at Charanko kung naka-primal set si Stinger. Kasi kung crit chance lang ang pag-uusapan, hindi problema sa ultimate ni Stinger yun kasi fix na 5 hits yung ultimate attack niya. Unlike kay Amay, by chance lang na maging 5 hits siya. Pero syempre mas mataas yung damage output ni Amay kaysa sa skill ni Stinger. So ito, flex ko lang. Top 1 sa XP and training challenge. May ginawa akong page. Hopefully, makapag-stream ako someday. Kung hindi this week, baka next week. So, palike ka lang po mga lods. MDAX. Search nyo lang sa FB. Makikita nyo dyan si Saitama na may buhok ni Stinger. Wig lang yan, nilagay ko lang doon. Sa ulo niya. Na naglaro. Kasama si Black Sperm. Ahoy! Spoiler! So, ayan. Okay. Yung set ng Stinger ko. Yung set na pinakita ko noon, na level 81 pa lang ako noon, ito pa rin yun, primal. So, ito, mayroong 4.5 crit rate, saka may speed, maganda to. Semi-hybrid. Damit. Tapos girdle. And then, ascended na critical damage, saka speed sa shoulder. Maganda kung lahat itong tatlong to, sa girdle, saka yung sa pantalon, ay speed din. Kung gagamit kayo ng CE Core. Kasi, habang tumatagal, mas bumibilis na yung kalaban sa arena. So, kailangan yung makasabay ng speed. Pero kung DSK Core naman ang gamit nyo, okay lang kasi hindi naman kailangan ng so much speed sa DSK Core. Ngayon naman, ipapaliwanag ko naman sa inyo kung saan nang gagaling yung extra damage ng passive niya. Kuha tayo ng calculator. So, meron
Stinger na 190,000 ng attack. Isarado natin 119. Okay, sa description ng passive niya, anong nakalagay doon? 120% ng kanyang normal attack yung ibabawas sa kalabang mapapatay. I mean, sa kalabang pag nakapatay siya, babawas yung passive niya sa may pinakamababang HP. Okay, 119,000. Ilan yung bonus attack? 120%. So, multiply natin to sa 1.20. Eh, sa arena, merong buff ni CE doon. Ilan yung buff na idalagdag doon? 30% berserk ng kanyang attack. So, i-multiply pa natin ito ng 1.30%. 1.30. So, 142, ang makukuha natin, 142,800. Times natin sa 1.30. So, ito yung magiging extra damage ng passive ni Stinger once na makapatay siya, 185,640. Ngayon, at dahil ito nga, extra damage, meron tayong Sky King. Ano yung bigay ng passive ni Sky King? 20% na extra damage ang madadagdag. So ito, as extra damage, 185,640, i-multiply pa natin to sa 1.20 o sa 20%. So, kung ang target ni Stinger ay 0 defense, ito yung flat damage o yung actual damage na ibabawas sa mga kalaban once na makapatay si Stinger. Take note, extra damage po ito. Pag sinabi nating extra damage, ini-ignore ito yung tenacity. Ano yung mga tenacity? Nakikita yung shield na light blue. Ayun yung kay Hellis Blizzard, sa ultimate ni Tank Top, sa force attack ni Alloy. Yan, pati yung passive ni DSK. Ayan yung mga tenacity. I-ignore nito kasi extra damage nga. So, ganun ito ka-OP. Kung mag-i-invest talaga kayo ng damage kay Stinger o kaya lalo pa pagka na-unlock nyo pa yung passive ni Sky King. Yan, pati yung passive din ni CE. Lalong-lalo na kung na-unlock nyo yung Super Saiyan 2 ni Stinger. So, panoorin nyo to. Hindi, tapos na yung video ko eh. So, for fun na lang to. Salamat sa panonood mga Lodi. Naway nalibang kayo at may natutunan. Who you fight? Hee hee hee.